Hello mga kaagham! Welcome back sa Quarter 2, Week 3 ng ating Science Lesson Part 2. Ito ang Distinguishing Characteristics of Vertebrates and Invertebrates. Ito po si Teacher Neri, and don't forget to like and subscribe. For the objectives of our lesson, number 1, name the distinguishing characteristics of invertebrates. And number 2, classify the invertebrates according to their characteristics as to protozoan, annelids, echinoderm, mollusks, and arthropods. So, sa part 1 ng ating lesson, napag-aralan natin kung ano ang vertebrates. Ito yung mga hayop na may buto sa likod o yung may backbone or vertebral column. Ngayon naman, focus tayo sa invertebrates. Ano ba ang invertebrates? These are the animals that do not have a backbone or they lack vertebral column. Ito naman yung mga walang buto sa likod, kabaligtaran ng vertebrates. Over 90% of all species on Earth are invertebrates. So, mas marami ang invertebrates. And invertebrate species have been found in the fossil record as far back as 600 million years ago. So, mas nauna pa sila sa atin kung tutuusin, ano? And scientists believe that they evolved from a single invertebrate group. So, yan ang invertebrates. Alamin pa natin ang ibang katangian nito. Invertebrates or characteristics of invertebrates. So, aside from lacking a backbone, invertebrates have a soft bodies. So, bukod sa wala silang buto sa likod, ang kanilang katawan ay malambot because they don't have an internal skeleton. Kasi wala silang skeleton sa loob o yung tinatawag na endoskeleton para isupport yung katawan nila. Instead, many have structured on the outside. Okay? Kasi karamihan daw sa mga invertebrates ay mayroong exoskeleton. Yan. Etong exoskeleton na ito yung mga structure nila na matitigas na matatagpuan sa labas ng kanilang katawan for support and protection. In addition, invertebrates are cold-blooded. So, mga cold-blooded sila, meaning they can't regulate their body temperature. So, it changes depending on the environment. Halimbawa, kung sa paligid, ang temperatura ng paligid ay 35 degrees, so ang katawan nila is 35 degrees din. Kung ito naman ay 40 degrees, ang temperatura ng katawan nila ay 40 degrees din. So, paiba-iba. Depende kung ano ang temperatura ng kanilang paligid. Yan ang tinatawag na cold-blooded. Okay. Dako naman tayo sa uri ng invertebrates. So, merong protozoan, annelid, echinoderm, mollusk, and arthropod. So, ayan, may idea na kayo kung ano-ano yung mga invertebrates na yan, ha? Base dyan sa mga pictures na nakikita nyo. So, unahin muna natin ang protozoan. These are the single-celled organism, either free-living or parasitic. Ang iba sa kanila ay nabubuhay sa paligid, at ang iba naman sa kanila ay tinatawag nating parasitic. Pag sinabing parasitic, nakatira sila sa katawan ng isang organismo, maaaring ito ay tao or hayop o di kaya ay halaman. They feed on organic matter such as other microorganism or organic tissues. Halimbawa, sa tao sila nakatira. So, kumukuha sila ng pagkain mula sa tao. So, parasitic protozoan can cause illness among animals and human. Kung ang isang protozoan ay parasitic o nakatira sa loob ng katawan ng isang tao or hayop, ito ay nagkukos o nagiging dahilan ng pagkakasakit. Halimbawa ng mga protozoan ay ang amoebas and paramecia. Siguro narinig nyo na yan sa nanay nyo. O, na-amoebiasis. Ibig sabihin may amoeba siya sa katawan na nagkukos ng sobrang pagdudumi. O, yun, protozoan. Next, ang annelids. You see them crawl.
Ayan, nakikita nyo silang gumagapang. They are known as ringed worm or segmented worm. Ito yung mga bulate or uod na may guhit na pabilog sa kanilang katawan. Some are free-living while others are parasitic. So, para din silang protozoan. Yung iba ay nabubuhay lang dyan sa paligid. Yung iba naman ay kailangan ng host o ng isa pang katawan para mabuhay. So, ang tawag doon ay parasite. Examples of annelids are the earthworm, leeches, and ragworm. So, leeches, ito yung mga linta. Earthworm, ito yung bulate sa ilalim ng lupa. Next, ang pangatlo naman ay ang echinoderm. Mostly, they are marine animals. Marine animals kasi nakatira sila sa maalat na tubig. Especially mga dagat, ganyan. So, they are characterized by a hard, spiny covering or skin. So, meron sila mga tusok-tusok at medyo matigas na balat. They commonly have 5 arms. Meron silang 5 arms. While others have more than 5 arms. Yung iba naman, mas higit pa sa 5 arms. Meron silang mga tentacles. They are colorful and they are marine animals. So, mostly nasa ilalim sila ng dagat. Examples of these are the sea urchins, sea cucumber, and starfishes. And then, the fourth one, we have the mollusk. O eto, yung ibang variety nito, kinakain ha. These are any soft-bodied animals o yung may malambot na katawan. Enclosed in a calcium carbonate shell as their body covering. So, meron silang shell sa labas. They have tentacles or muscular foot used for getting the food. So, yung iba may tentacles, yung iba naman may parang mga muscle. Ayan. Parang nagsisilbing paa na rin nila. O kamay, ginagamit sa pagkuha ng pagkain. Examples of these are the clams, oyster, snail, scallop, nautilus, squid, and octopus. So, yung ibang klase ng mollusk, kinakain. Pero yung iba, hindi, no? So, magtanong kayo sa inyong mga magulang. Yung iba, nakikita natin yan sa palengke. At ang panghuli ay ang arthropod. So, ang mga arthropods, these are the animals that have jointed legs. So, may mga joint yung kanilang legs. Natitiklop nila, natutupi nila kasi jointed. They have segmented bodies, meaning meron silang ulo, may thorax, at saka may abdomen. Third, they have exoskeleton and undergo molting process. So, meron silang exoskeleton, yung matigas na part ng balat na kapag maliit na, sinished off nila yan through the molting process o nagpapalit balat. And they are classified according to the number of legs and body segments. So, pwede silang i-characterize base sa bilang ng kanilang mga legs. So, unahin natin si insect. Yan. Halimbawa, ipis, no? They have 6 legs. Arachnids. Example are the spiders. Meron silang 8 legs. Crustacean. They have 10 legs. Centipedes, they have 100 legs. And millipedes, they have thousands of legs. So, yan yung types of arthropods. Alamin pa natin kung ano-ano pa ang iba. So, yung insect, ang halimbawa niyan ay ants, bees, bugs, grasshoppers, dragonfly, and mosquitoes. So, meron silang pair of antennae, parang antena sa may ulo nila. Sila ay may 6 na paa. Ang mga arachnids naman, ito yung mga spider, mites, yung mga garapata, termite, mga anay, and scorpion. They have 8 legs naman. And the next one is the crustacean. Ito yung sa lahat ng arthropod, ito yung masarap. Kasi masarap silang pagkain. Halimbawa nito ay ang crab, shrimp, and lobster. They have 10 legs naman. Ayan. And then the next one is the centipede. Madalas silang napapagkamalang bulate, but actually they are not. Hindi sila worm. They are arthropods. So they have hundreds of feet or legs.
And the next one, yung kamukha niya, pero mas maliliit yung kanyang feet at mas marami. They are millipede. Yan. Pareho silang mukhang worms, but actually they are not worms. As I've said before, sila ay mga arthropod. Yan. Dako na tayo sa susunod. Let us identify the following invertebrates. So, i-connect lang natin ha. Mabilisan lang po. Leech o linta. Ito ay isang uri ng bulate. So, annelid. Amoeba, nagkukos ng sakit kagaya ng pagdudumi. Siya ay isang protozoan. Snail, meron siyang shell. Yan ay ang mollusk. Sea urchin, spiny yung kanyang itsura. Mostly marine animal. This can be seen sa mga dagat. So, siya ay echinoderm. Shrimp, meron siyang 10 paa. So, yan ay crustacean. Kabilang siya sa arthropod. Butterfly, meron siyang 6 legs or class insecta. Kabilang pa rin siya sa arthropod. Next is the pinworm. Oh, from the word worm. So, kabilang siya sa annelid. And the last one, yung oyster or talaba. Meron siyang shell, di ba? Masarap yan. Kinakain siya. So, kabilang siya sa mollusk. Oh, so, yan, ha? Next. Sagutan naman natin ang learning task 3. So, let us find out. Yung fish, ano kaya ang fish? Ito ba ay V, vertebrate, or I, invertebrate? Siyempre, di ba may tinik yan? So, V yan. Jellyfish, soft-bodied animal. I. Chicken, kabilang siya sa birds. So, V, vertebrates. Worm, soft-bodied animal. Walang buto. I. Snake. Kabilang siya sa reptiles. So, yan ay V. Vertebrates. Next. Let's do this. Identify the animal and describe below. Choose your answer from the box. Their bodies are covered with feathers and they have wings and 2 legs for running. Ang dali lang, di ba? So, yan ay walang iba, nagsisimula sa letter B. Birds. Next, their unique characteristic is the presence of mammary gland from the word mammary. So, siya ay mammal. Next, they live in water. Their bodies are usually covered with scales and they are able to breathe because they have gills. Meron silang mga hasang. Walang iba kundi fish. Pang-apat, they live both in land and water at meron silang moist skin. So, walang iba kundi amphibians. Next, sumunod, they are terrestrial animals with dry, scaly skin. So, yan ay ang reptiles. Nakuha nyo bang lahat? So, yan. Madali lang yan. Do-drawing lang kayo ng 2 hayop at i-define nyo or i-describe nyo kung ano yung katangian niya. For example, worm. Bakit siya invertebrate? Ano bang katangian niya? Another is bird. Ano ba ang katangian niya? I-describe nyo lang siya in 1 or 2 sentences. Madali lang yan. Once again, learning is made easy with Teacher Neri. See you again on week 4.